So ito yung ano no, yung na-order natin sa Lazada, ayan. Ayan yung ito, free lang toast niya. Ayan, kompleto naman yung dumating. So bali nagkakahalaga siya ng ano ng 500 lahat-lahat. Ayan, yan yung order natin. So ito yung mga gamit natin para sa fishing hunting natin, mga idol, no. Ayan. Pagkakap mga idol, bali mag-unbox pala tayo ng ano natin, order natin mula sa Lazada. Ito. Yung brand nito, Fisherman, yung brand niya. So ngayon bubuksan natin. Karagdagang gamit para sa natin sa fishing hunting natin. Uy, may ayaw ko free lang pa. Lit lang pala ito. Sticker na naman tayo ulit. Siligit mo dito, okay? Wait lang, makalagak naghanap pa ako. Nag-unbox na ako. Relax. So, free lang po siya. Kasamang free. May free na sticker. Maliit lang pala siya. Ay, maliit lang pala talaga siya. Kano maliit dati yung nabili ko. Bumili ako ng ano nito, 5 piraso. Iba-iba yung kulay. Gawa ba talaga po yun? Ano to bro? Ibang piraso to eh. Ito. Ayaw mo sa mga. Yan. Fishing adventure. Ito. Sige mo yung isda dito na pipili. Kumakain nito. Oo. Lima to eh. Ito. Wow.
sila pagkain, no? Ganda ng bingwit niya, matibay. Matigas yung bingwit niya, okay. Ito. Ay, ito maliit. Maliit yung bingwit niya, no? Ibang klase rin to. Lima rin. Dalawa pa rin nabili ko nito. Nililip mo lang dyan. Guys, mayroon tayong free na nalagayan. Ito pala yun. Ito para sa ano to say, sa kung maglagay ka ng dalawang bingwit. Uy, ganda to ng buyo. Ayos ah. Ayos, ayos. Stapler. Meat lang pala nito. Hangin? Hindi, para sa bingwit. Kapag dalawang yung talaga mo. Hindi, iba rin to siya. Maliit lang pala. Dapat tilapia to. Hindi kayo ito maputol pag hindi malaking tilapia. Kaya ito bibigay. Ano? Liit na siya. Dito pala yung mas malaki. Isang size lang yan. Tapos yun. Liit lang pala ito. Para dalawang bingwit ang may lagay. Para hindi siya dinikit pa. Para hiwalay siya. Matibay to? Ha? Matibay. Ibay kaya ito. Kasi nylon to dito eh. Bingwit pa. Ayan. Para hindi siya dinikit. Yung nylon doon taas. Ayan.
ba? Para hindi siya didikit yung walay. Ah, Pero sobrang liit, di ba? matibay. Isang kilong tilapia, kaya natin ito. Ayaw. Bakit subukan ko? Subukan ko ito sa bakal. Okay, right. So, okay na daw. Complete naman yung order natin mga idol. Yung brand na yung order natin sa Fisherman. So, marami tayong mga gawang ng fishing activity dito dahil marami na tayong mga lure. Hindi na siya nagkakaroon, hindi nyo, na-idea siya sa kanya. Kasi may kontrata niya sa lang. Ay, biro lang sa video sa kanila. Siyempre, nakipidyo ko na